Hello guys, nandito ako ngayon sa palengke ng GRS, Grand River Subdivision. At ako'y mamamalengke. Tara, samahan niyo ako. Ate, magkano kilo na ampalaya? Ayan, bibili ako ng 1/4 na giniling. Konti lang. Mahal. Ito yung suki ko sa palengke. Magandang tindera dito. So, mag-hi ka naman sa mga kabatchmate ko. Salamat. Pauwi na ako. Salamat. Nangihingi ako ng malunggay. Gumitas na ako kasi mahal sa palengke. Ako umano pumunta mo na kay Celia. Para sabihin nyo, alo, nagnanakaw si ate na malunggay. Oo, salamat. Pauwi rin sa wakas. O yan, nakahingi na ako sa kapitbahay ng malunggay. Okay. Bago po ang lahat, iwain po muna natin ang ampalaya ng paislanting. Naiwa ko na ng ang ampalaya. Tapos, tatanggalin po natin yung nasa loob niya. Ito. Malunggay. Ilang po ng sibuyas. Tapos, bawang, balatan na rin po natin. Ayan guys, okay na. Pagsama-samahin lang po natin lahat ng ingredients. Cuisine, kumita, harina, malunggay, bawang, sibuyas. Then, lamasin natin siya. O, ganyan po magiging texture niyan. Tapos, lagyan po natin ng laman yung kanyang loob. Ang kinalabasan, nalagyan natin ng loob ang kanyang ang ampalaya at saka natin ipiprito.
Bro, hindi kayo nagsisisi. Sobrang sarap. Grabe. Wala yung pait. Yung pait dun lang sa Pero ito, dab na dab mo talaga. Wala akong pait na tikman. Grabe. Pati yung apo ko, oh.